Hello guys, good morning. Itong Ford EcoSport na 2017 model, ito tips to. Pag in-aircon, gumagana pero yung fan hindi gumagana. Walang low speed. Ayun o. Aircon! Ayun o. Nag-high pressure. Kasi yung fan hindi gumagana. O pag ganun na mangyari ito, tingin niyo mabuti mga kababayan. Hindi umikot yung fan. Ay, nakikita nyo? Kaya high pressure. Yun. So gagawin natin, ito yung resistor block nya. I-repair natin to. Ito yung before ha. I-repair natin. So ito yung resistor block nya. Okay, i-repair natin to guys. What's this? Ito mga idol yung ni-repair natin na resistor block ng Ford EcoSport. Gabit na natin. Ayun o, mana na o. Mababa na rin yung yung high side niya. Di ba kanina umabot na ang 250? Ayun. Yung fan. So yun lang, i-repair lang natin yung yung block, itong tip para pag medyo mahirap natin yung resistor na yan, maaring assembly pag nabibili nyo. So yan, na-repair lang natin ito mga kababayan. Okay, sa correct na to.